What's up mga bro? Good morning, good morning. Ayan. Okay. Palis na tayo. Nandito tayo sa Bacoor, Cavite. Ayan, ito na yung oras para umalis tayo at bumiyahe pa Bicol. Ang oras, time check, 4:01. Ayan, madaling araw. At mabiyahe na tayo. So yung motor, pinaandar ko na nandun. Nakikita nyo, madilim. I-check ko yung lisensya ko, baka naiwan. Nandito naman, rehistro. Ayan, okay naman. Okay, mamaya magpapagas tayo. 1 bar na lang yung gas natin. Alright, let's go. Bye bye. Let's go. Solo ride tayo. Solo ride tayo ngayon mga bro. 4 AM in the morning. Tara, biyahe na tayo ng Bicol. Nag-warning na yung gas ko. Empty na, empty. Samahan nyo ako mga bro, biyahe tayo ng Bicol. Nga pala mga bro, kung hindi nyo alam, first time ko to na ako lang babiyahe ng Bicol. Wala akong back ride. Kasi yung mga biyahe ko pa Bicol, meron akong back ride. Pero ngayon, ako lang mag-isa. Alright. Okay, balikan ko kayo kapag nandun na tayo sa fuel station para magpagas. Full tank. Oo. Yung gas nila 63 per liter. Subula. Ano mo kaya? 240. Okay na. Pwede na yan. 240 pesos. Okay, yung pingin na gas natin sa halagang 240 pesos. 3.8 liters yung naikarga dito sa motor natin. Yung presyo ng gas 63 pesos per liter. Ayan, thank you. Dito pala tayo nagpagas sa Total Fuel Station dito sa Molino Boulevard, sa Bacoor Boulevard. Let's go. Full tank na. Full tank na sa Raider. Alright, pakpak na tayo. Nakapagpa-full tank na tayo. Let's go. Yung mini driving light, binabaan ko ng konti kasi medyo nakatingala, pero parang nasubra naman. Baka sa Santo Tomas na ako abutan ng umaga nito, sa tingin ko lang. Medyo mahaba rin at traffic dito sa Laguna mga bro. Dito tayo dadaan sa Danghari, tapos kanan tayo sa Victoria Highway, and then labas natin San Pedro, Laguna. Ang average na takbo lang natin mga 80 km per hour. Pero kapag buwelo, tatakbo tayo ng 100 kung kakayanin. Inadjust ko pala yung clutch ko, saka nilubricant ko para medyo malambot. Saka maputulan ako ng kable. Medyo mababa nga yung mini driving light ko. Alright mga bro, ayan, nasa Danghari na tayo. Hindi ko nalinisan si Raider. Walang washing, kaya napang-alikabok. Pati side mirror ang alikabok. Alright, shoutout nga pala sa mga solid subscribers natin dyan. Alright,
Daang Reyna na tayo. Ng helmet ko. Ang ingay talaga nitong Spider Fury. May katigasan yung pinalit kong shock mga bro dito sa likod. Ang plano ko sana, medyo aaga-agaan ko yung biyahe. Mga alas 12 ng gabi sana yung biyahe ko. Kasi nga, 'di ba? Sobrang init ngayon. Hindi kaya yung init. Kahit nga nakaupo ka, pagpapawisan ka. Alam na kaya kapag bumabiyahe tayo. Sana yung plano ko, kaso sobrang antok talaga. Inaantok ako, saka may nilakad pa ako. Ayan, kaya alas 4 yung alis natin. Victory Highway na pala to mga bro. Medyo madilim yung daan dito. Alright, nandito na tayo sa San Pedro Laguna. Dami ng sasakyan mga bro. Alright mga bro, ayan, nandito na tayo sa Cabuyao, Laguna. At may mga nakasabay tayo ditong grupo ng mga naka-sniper. Dami nila. Ayan, shoutout sa mga naka-snipers. Meron ata silang long ride. Dami nila mga bro. Ito na nga, ang traffic. Balik pasukan na naman kasi. Hahapon holiday, Sabado ngayon. Traffic. Okay mga bro, ayan, nandito na tayo sa Santo Tomas, Batangas. At time check 5:20 AM na ng umaga. Ayan, nagbubukang liwayway na mga bro. Medyo traffic sa parteng San Pedro hanggang Calamba mga bro, kaya dito tayo nabutan ng bukang liwayway. Maluwag na, tingnan nyo naman. Alright mga bro, nandito na tayo sa San Pablo. Dito mismo sa SM San Pablo. At time check 5:41 in the morning. Ayan, umaga na. (5:41 in the morning mga bro. At yung gas natin, ito 3 bars pa. Ayan, shoutout kay kuya. Biyahe niya Samar. Malayo-layo. Nakasabay natin. Naka-click 125. Ang bibilis nila. Bakbakan natin. Mga kasama sila. Back. Ito pa, ito pa.
Pasok na tayo ng Quezon Province, mga bro. Alright, time check 6:11 in the morning. Nandito na tayo sa Candelaria, Quezon, dito sa bayan. Ang gagawin ko, sa bayan na lang ako dadaan at hindi na sa diversion, kasi nakamotor lang naman tayo at ngayon hindi naman traffic tulad nung unang uwi natin nung Holy Week. Bro, nandito tayo sa refill gas station at kanina pa ako naiihi kaya magsi-CR muna ako. Sakit na ng pantog ko eh. Pero may CR dito. Ayan, CR muna tayo mga bro. Ay, grabe, sakit na ng, ang laki na ng pantog ko mga bro. First stop over natin to. Tapos diretso na ako magpagas kasi 1 bar na lang yung gas ko. Ay, pasintabi po sa mga nanonood. Mamaya na nga. Let's go. Yung gas dito, yung premium gas, nasa 58.35 pesos lang. Dito na tayo magpagas. Ayan, naging 2 bars. Kanina 1 bar na lang to. Full tank, premium. 75. Sige po. Kaya pa naman ata. 175. 175 pesos, second full tank. Anong lugar na to, tay? Candelaria po. Candelaria pa. Saan po kayo galing? Sa Cavite. Saan kayo pumunta? Bicol po. Bicol? Oo. Malayo pa yung Bicol, tay. Kunyari hindi taga Bicol magtatanong. Update tayo sa page natin. Right, let's go. Full tank na naman. Bakbak na naman mga bro. Ang ingay ng helmet ko. Alright mga bro, time check 6:40 AM. Nandito tayo sa Sariaya, Quezon. Nakakasilaw yung sinag ng araw, nakatutok sa atin. Nakaharap sa atin si Haring Araw. Umulan dito, basa yung kalsada. Alright, palusay na tayo. Yung papasok dyan, yan yung Tayabas, Patayabas. Ito palusay na mga bro. Alright, ito na yung malawak na kalsada ng Lucena. Ayan, tingnan nyo. Ang lawak nito mga bro. Dati sobrang traffic dito. Nung ginagawa to,
talagang traffic, lalo na dun sa may tulay. Alright mga bro, ayan, nandito na tayo sa Pagbilao. 6:57 na ng umaga. At yan na nga, traffic na dito. Let's see. Mga bro, ayan, papasok na tayo dito sa Atimunan Zigzag Road. Yan lang sa una-unahan. Bago pala tayo dumating ng Zigzag Road, yung lubak talagang ito, pangit yung kalsada. Kaya daan-daan lang kayo dito kung dadaan man kayo dito pag malapit na kayo sa Zigzag Road. Ayan, papasok na tayo, paakyat na. Presko dito dumaan kasi maraming puno, diba? Naglolo ko yung GoPro ko, hindi nagre-record ng maayos. Biglang namamatay. Dito mga bro, kung bago lang kayo dumaan dito, kailangan nyo mag-giveaway dito, lalo na kapag madaming sasakyan. At dito naman maraming marshal, maraming nag-a-assist sa inyo tulad nito. Ayan, kaya hindi kayo mahirapan umakyat dito, diba? Nandito na tayo sa sa itaas. Ayan, wow, marami ring nagpapapicture dyan, maraming tumatambay, nagpapahinga kasi nga presko. Nung Holy Week, nung umuwi ako, kami pala, nung pabalik hindi kami pinadaan dito, one way lang yung daan dito. Yung makakadaan lang dito yung galing Manila, yung yung pa Maynila sa baba pinapadaan. Kaya ayun, dun kami sa baba dumaan. Medyo mahaba-haba yung kalsada doon compared dito, kasi ito talaga shortcut to. Alright, kalalabas lang natin ng Zigzag Road. Alright, kakanan tayo dito. Yung papunta dyan, yung proper na ang Atimunan. Dito, Tugumaka. Ayan, malapit-lapit na tayo sa kakainan natin sa seaside. The back. Ang haba ng traffic dito. Kaya ang haba, kaya pala matraffic. Ang haba nito mga bro eh, simula dun sa crossing. Dito tayo daan sa gilid, kaya naman makadaan yung motor. 7:41 na ng umaga, 7:45 mga bro. Kulimlim yung langit. Huwag ka na umulan, kasi hindi ko hilig magdala ng kapote. Wala tayong kapote mga bro.
Okay mga bro, ayan. Nasa Gumaca Seaside na tayo. At makita na natin yung tilapia statue. So dito tayo tatabi. Umagaan muna tayo. Breakfast. Anong oras na ba? Ayan, 7:45 7:53 AM. Kain muna tayo dito. Alright, mga bro, ayan, kain muna tayo. Kakagutom yung biyahe. Alright mga bro, ayan, tapos na tayo kumain at anong oras na ba? 8:25 na. Ayan, tuloy na tayo. Busog na eh. Let's go, let's go. Ay. Let's go, let's go. Dito merong ano dito, treeless, kaya daan-daan tayo. Merong checkpoint dito mga bro. Hindi na tayo sinita. Okay mga bro, nandito na tayo sa bayan ng Lopez, Quezon. Right, nandito na tayo sa Calawag. Time check 9:14 AM. Alright. Ayan. Ayan yung gas ko. Warning na, nagbo-blink na mga bro. Nandito na tayo sa Calawag, Quezon. $250 kuya. Ayan, $250 na tayo. Nakatatlong pagpagas na tayo mga bro. Time check 9:24. Alright, let's go. Yeah. Lubak. Daming bagahe ni kuya. Ang hirap niyan, lalo na sa angkas. Hindi na sila magpatakbo.
mga bro, ayan, nandito tayo sa crossing Camarines Norte sa Tabugon. Ayan. So let's go. Sunod nito, Tagkawayan, Quezon. Time check 9:55 AM. Alas 10 na. Yang nakikita nyong makintab, asfalto yan na tinakip sa mga butas sa lubak. Kaya ganyan yung nakikita nyong makikintab, asfalto. Yan yung mga lubak. Alon-alon. Hindi kasi dito espaldado yung semento eh. Parang kabayo si Raider eh. Tumatalon-talon. Naman. Grabe yung daan dito. Time check tayo mga bro, 10:17. Nandito tayo sa Tagkawayan, Quezon. Alright mga bro, ayan, nandito na tayo sa Ragay, Kamsur. Ayan, magpapagas lang tayo. Premium, full tank. Init. Na oras na 11:02. Ayan mga bro, pagas ulit tayo, pang-apat na pagpagas. Last na to. Ayan, pagas tayo 213. Let's go. 11:04. Alright, nasa may Lupin na tayo.
hanggang ano dito, tanker. Ito FX. Okay, ayan, nandito na tayo sa Tara Sipukot Camarines Sur. Kakanan na tayo dito kasi yung pakaliwa na yan papuntang Camarines Norte yan. Time check 11:30. Nandito tayo sa Sipukot Camarines Sur. Alright mga bro, nandito na tayo sa San Isidro Libmanan. Time check 11:44. Lapit na tayo. Ikuti na lang. Ito, papasok na to sa amin sa Pasakaw. Lakas ng hangin. Naririnig nyo ba ako? 11:57 na. Alright mga bro. Sa wakas nakarating din. Touchdown. Ayan, nakarating na tayo. Time check 12:19 in the afternoon. Tabi ko muna sa kabila. Okay, dito ko lang matatapusin tong video na to. Maraming salamat sa panonood. At kung nagustuhan mo tong video na to, paki-like, share, and subscribe. Grabe. Ayan, 8 hours tayong nagbiyahe.